Okay na, sige, salamat. Araw nga eh. Ito, yan. Gutom na to. Stop na lang tayo kumain. Mga kapuso, manatiling I am ready ha dahil pinalalakas pa rin ang bagyong Falcon ang hanging habagat. Naglandfall kanina ang bagyong Falcon sa Cagayan na nagdulot ng mga pagulan sa ilang probinsya sa Luzon. Ayun na nga. Dito kami sa El Nido. Maulang El Nido. Ngayon, ang option namin is punta kami ng Nacpan Beach. Tinuntak na namin yung driver namin ng van. Wala, yun lang eh. Tayo magagawa. Sana bukas, okay na yung panahon para makapag-island hopping na. Hindi ko alam kung sinong may balat sa pit sa amin eh. Kasama ko eh. Biruin nyo yan kasi yung the past 2 weeks ng July, maganda yung panahon. Tapos pagdating nung 3rd week, doon na nagkanta loko-loko. So, Pati panahon nilaloko ka. bakit sila ganun? Masyado naman sila. May puso din kami. A few moments later. Nabuhayan kami kasi maaraw na. Yeah. Yes! So, yung ngiti nito parang ano eh, nanalo sa loto. Andyan na yung van namin. So, plans, Nacpan Beach muna kami dahil walang tour. Pero baka magka-tour na kasi maaraw na eh. A few moments later. Dito yung si Kuya oh, siya pala yun. Kuya, ikaw ba talaga yun? Yung driver pala namin, yung sumali ng ano eh, tawag ng tahanan. Kanina hindi kami makapaniwala eh. Oh, lakas bimay na hindi pa makikita eh. Jopet ah! Oh, diba? Diba? Ayun na sir! Ganda! Dito na kami sa Nacpan Beach. Ganda. Oh. Sa advantage niya yung pumupunta ng bumabagyo, hindi mainit. So hindi ka masusunog. Hindi ka mangingitim. Wala kayo kakatakot na pagbalik mo sa opisina nyo. Ay, ang itim-itim mo na, sasabihin sa'yo ng mga opisina mo. So, yun lang. So, one way to get here is either mag-rent kayo ng tricycle from El Nido proper, which costs 1,200 per pax. Or kung gusto nyo naman ng medyo swabe lang, pwede kayong mag-rent, 800 pesos yon, tapos sa inyo yung gasolina ng motor going dito. Another third option siguro is yung hire nyo yung van na sinakyan nyo going to Puerto Princesas. Kasi amin kasi hinire na namin eh. So that costs 3,000 pesos. So paghahati-hatian ng mga nasa van.
kami magpa-pack up na balik na kami sa hotel. Enjoy! Sarap! So magbibihis lang kami. Sa hotel na tayo magkikita. So yan, update muna tayo. So ito na yung third day natin dito sa Palawan, Nido. Meron tayong bad news kasi dahil medyo maalon pa daw kasi dahil Coast Guard, hindi pa rin tayo layagan na maglayag para sa island hopping natin. Bukas sana maging okay na yung alon para matuloy na yung island hopping. Kasi sana cross fingers na bukas na talaga. And nagbabalot pala kami ng aming mga gamit kasi kami lilipat ng hotel. Meron kami nakita dun sa kabilang area dun, doon. So mag-impake lang kami tapos lipat kami doon tapos hopefully bukas talaga is payagan na mag-food. So yun na kayo. So yun na nga, andito kami ngayon sa bago naming hotel na Bulacan. Walking distance lang siya dun sa dormitory na Bulacan natin dati. At mapapansin nyo naka-hiking gear ako ngayon kasi may natuklasan ako dito sa LB na pwede daw akyatin dito yung Canopy walk. So since mga feeling hikers naman tayo, so sinadyan na rin natin unless na hanggang wala pa tayong ginagawa. A few moments later. Up na kami, punta na kami dun sa area kung saan ang jump off point going to Canopy. So guys, record nilang magsuot ng... Kuya, ang tawag dito? Harness. Yes, kailangan ng harness dito. For security. Hiker ka talaga, kailangan record ka talaga maganda. O diba? Ako na pamanit sa'yo. Vlog take over. Kuya, hi ka muna. Kuya. Kami mga engineer. A few moments later. Kung una na kami kay Kuya. Kami na yung guide. So ilang oras po Kuya hanggang doon? Ay, saglit lang to sir. Mga 20 minutes, 20 to 30 minutes lang po. Si Sandy siya yung guide namin ngayon dito sa Canopy Walk. Kung pupunta kayo dito, kontakin niyo si Kuya Sandy. Saka magandang nito, different perspective ng El Nido. Basta makulot pa ako. 700 po. So ito yung hanging bridge. Ang layo pala. So ayan pala yung Taraw Cliff, yung inaakyat ng mga mas matindi. Ito na yung Canopy Walk, yung view deck ng El Nido. So ito yung downtown El Nido, tapos yung mga bangka. So approve. Punta kayo dito, maganda. A few moments later. Pabalik na kami dito sa hotel at maganda ng Canopy Walk. Sana mapuntahan niyo yun. Dito kami ngayon sa aming hotel. Ito yung Carmila's Place. A few moments later. So hopefully abangan nyo bukas matutuloy na sana yung island hopping. Sana third time na to. Lobes nang na-cancel. So as of now naman fair weather na yung Thursday. Sana bukas talaga bago kami bumalik ng Puerto para bumalik tayo sa Manila. So cross fingers tayo, sana bukas makapag-island hopping na tayo. So papahinga muna kami. Stay tuned na lang at maraming salamat sa pagtapos ng video.
pinanood nyo hanggang sa huli. Maraming salamat. So, yun na lang muna. Hanggang dito na lang muna. See you next time. The next day. Good morning everyone. This is our fourth and last day dito sa atin dito. And meron tayong good news ngayon. Kasi for the third time, successfully ngayon ay matutuloy na yung tour natin. Good thing, nakasama na yung weather, wala na yung bagyo. So ngayon is for our last day, parang ito nga yung naging main event. Magiging main event dun sa pinaka-highlight ng tour natin. Yun, ang tour A is 1-2. Tour C is I think 1-4 yata. Tour A ang babanatan namin ngayon. Pack up lang kami. Kaya namin yung service namin para sa boat ride. So, tagit-sa na tayo. A few moments later. Umulusong na kami sa baha. I mean, hindi pala sa tubig, sorry. Pumunta na kami dun sa bangka for our island hopping. Malayo-layo na sila. So, ayan. Hindi ko alam kung anong una namin pupuntahan. Pero, check na lang. Dito na kami sa 7 Commando. Naalong kami. Every tour nyo dito, may mga allotted time lang kayo na mag-stay. Parang, for example, dito sa Ipil Island, 30 minutes lang kami nag-stay dito para mapuntahan pa yung ibang island. And mamaya meron kaming lunch na kasama na dun sa tour package. Dito pala kami kakain. Hindi ko alam kung anong isla to, pero dito daw ang lunch. Tatlong island na namin. Dito kami sa Big Lagoon. Yun, magkakayakan kami, papasok kami dun sa lagoon. So magkakayakan ako. Hindi kami makausad eh. Oh, yan siya oh. So yan, dito kami ngayon sa Big Lagoon. At puno ng lagoon. Puno ng kayak dito. Kayak City. Kayak Party. Ganda oh. Pinaka-final na package namin sa tour yung Big Lagoon. Ito sa loob, hindi na pwedeng pumasok yung malalaking bangka. Mga magkakayak ka na lang, 500 pesos yung rent. And makakapas ko na rin. Ito po yung kayak namin. Naming dakilang kayak. Sige, kaway! Sabi kayo sa biyahe namin.
Kala nyo madali magkayak, ang hirap pala, nakakaano pala to eh. Nakakaano ng braso, nakakalaki. Para ka nag-gym. Yan po ang Big Lagoon. Kayak-kayak. We're in Big Lagoon. Sa mga magandang napuntahan ko to sa buong buhay ko ngayon, napakaganda. Kaya lang kung hindi ka sanay magkayak, masakit sa braso kasi paddle ka ng paddle. Pero enjoy, nakaka-enjoy ito. Sana mapuntahan nyo to. Ito na yung last nung ano namin ng tour. At ikot-ikot lang kami dito, sobrang ganda. Kung may drone shot to, mas maganda. Pero personal, pag nakita nyo perspective, napakaganda. Di masasayang yung binayad nyo. Hindi kayo magsisisi sa El Nido. Book na kayo ng papuntang El Nido via Puerto Princesa. Hanap kayo ng mga seat sale, meron nag-ano yung mga airlines dyan, tapos punta kayo rito. Sobrang ganda, sulit, grabe. Yung 2 araw naming inilungkod dahil sa ulan, nabawi naman ngayon. Ganda ng langit. Ito na ako sa Puerto Princesa Port. Hindi na ako nakapag-vlog after nung sa Big Lagoon kasi nalubat na, saka pagod na rin. So after nung island hopping na yun, nagbiyahe na rin kami going ng Puerto. And ayan, nandito na kami. It's already 5 AM. Hintay na lang kami ng aming boarding pass para makabalik tayo sa Manila. Ito na magtatapos yung ating El Nido tour vlog. Nasasalamatan ko lahat ng mga nakilala at nakasama namin sa buong tour. Kay atin ng mga taga Batangas at kay Kuya, yung nakasama namin sa Nacpan. Kay Kuya Bernie, kay Ate Carmina, at sa kung sino man yung hindi ko nabanggit. Maraming salamat. So, kay Kuya Danny na tricycle driver namin. Maraming salamat. At sa inyo din na matapos yung video sa dulo. Maraming salamat. Hopefully sa susunod ulit na adventure, manood ulit kayo. Maraming salamat.